Kumusta sa lahat ng mga ka-TH? So, bigyan natin kuminto itong video ng ating ka-TH. So, pinapakita niya ngayon itong hole na bato na naka-triangle. Okay? So, and then, isa pa sa nakaagaw pansin itong bato sa kabila na mayroon ding naka-triangle na hole. Ngunit kung titigan mo siya, ang bato, kabuuan sa bato ay ulo siya, no? Ulo ng isang hayop. Okay, so considered siya na mata. And then dito sa taas, mayroon na namang semi-triangle na hole. And then sa gilid, sa sitro, yan, mayroon din. So, yan. Sa pagkakita ko nito, nagkonklud ako na may malakas na source ng tubig, no? Pagkakita ko nitong video na to. And then, kalaunan, sa pag-ikot-ikot ni Katiit sa kamera na dala niya, ay nakita natin yung mga mayroon ng hukay, no? Dito, pumunta si Katiit dito banda, kabila. Binalikan niya itong bato. Yung una niyang binitsyo na mayroon nagka-triangle na hole. Okay? So, ito na nga. And then dito isa B-type, no? Kanal. So hindi natin makonsider na ayaw araw yan kasi hindi naman perfect ang bawat side. Okay, so ito na. Ito na yung portion kung saan napansin ko kahit diretso na tamaan sa camera. Yan po, napapansin natin na mayroong hukay, no? Kasi pinupukos niya yung bato. Pinupukos niya yung mga hole sa bato. Ito, mayroong hukay dito sa gilid. Yan. So, yun nga. Mukhang tama tayo sa una nating nakita na mayroong malakas na pressure ng tubig sa dito mismo sa area. Okay? So, kung pagbabasihan natin yung hole na naka-triangle, maaaring mayroong itong mga bato na malaking bato ay naka-triangle formation dito, no? So pag ganon, itong hukay mali na po ito, no? Mali na. Okay, maganda sana kung may gadget para ma-confirm ito. Isa o, so itong hole na to ay nagpahiwatig talaga ito ng tubig, source of water. Yan. So sa baba nitong kunti ay mayroon na namang parang bagong hukay kasi may baritang bakal na nakaano pa, nakatirik. And din nga, tama tayo, no? May tubig talaga, no? May tubig talaga. So posible na malakas itong source ng tubig dito mismo sa area na to. Okay, so ang masabi ko katiets ay explore mo mabuti at gamitan mo ng gadget ang area mo, no? Tingnan mo kung alin yung mga bato dyan na nagpantay yung kalagi and din naka-triangle formation na ang sukat ay pantay, no? Pantay yung sukat. Okay. So ito, mayroon siyang passageway. Yung dalawang bato na yan, dinaanan ng kamera. Ito, medyo bumalik yan. May passageway, may bato kasi sa gilid yan na dinaanan na niya. And then, pag-ikot niya dito, dito umikot siya. Yan, mga katiets. Pinupukos pa ni katiets yung mga kanal-kanal, mga mutas-mutas ng bato. So, di po ako kumbinsido na yan ay kabilang sa mga side. Maliban itong isa. Yan, naka-triangle. So, yun nga. Ang masasabi ko ay explore mabuti yung area na yan at kung may deposit man ay nandun yan sa naka-triangle na puno or triangle na bato, naka-triangle yung purma nila, yung pastada sa mga bato, punong kahoy o kawayan. So ulitin ko itong portion kung saan mayroong tinitira or hinuhukay na sa baba nitong bato mismo na mayroong water source na pinapaiwating. Mas maganda na gamitan ito ng gadget, no? Gamitan ninyo ng locator or detector, no? Yan.
may tubig talaga. So, remember din mga katiis na ang tubig ang pinaka mahirap na kalaban natin sa ating trabaho. So, bago nyo ituloy yan, ay kung papayagan ninyo o bigyan nyo ng pansin itong ginawa kong pagkomento sa video ninyo, ay explore muna, no? Hanapin ninyo yung tatlong bato dyan na pareho ang purma at pareho yung sukat na nakatriangle yung distance na ito, yung sinasabi kong passageway. Yan, dinaanan lang ng camera kasi. So, posible na yan ay nagtuturo ng reliyon ito, no? Kabilaan yan. So, hanapin ninyo ang nakatriangle na bato or punong kahoy o punong kawayan. Okay, dahil yung pinapahiwatig sa mga sign na na-discover ninyo ay maaring ganun, na nakatayang triangle na puno or triangle scission na pagkatubo ng puno o punong kawayan or pagkalagay ng mga bato. Okay, so hanggang dito na lang mga katiets, no? Maraming salamat, bye bye and God bless.